Good evening po sa lahat. First of all, I would like to welcome our guest for tonight, the National Commission for Senior Citizen Chairperson, Attorney Franklin Quijano. So first of all, Attorney, I would like to say thank you for accepting this interview. Alam ko pong napaka-busy niyong tao at naglaan pa kayo ng oras para sa interview natin for tonight. Well, it's really an honor and a pleasure ano, sa biyahe mo, Kin. To be with you, and I hope that I would be able to answer the questions parang masatisfy ko yung mga tanong. Bali, banggitin niyo nga po yung website para at least po hindi sila magkamali ng pupuntahang website. Ano po yung website, official website po natin? Opo. Ang website na nasa DICT registration, I think, ay ang link ay www.ncsc.gov.ph. So, in short, kung tanggalin mo yung www.ncsc.gov.ph, madaling i-memorize sa akin. So, sana po may matulungan mo ako at maipalam natin sa lahat ng mga seniors na madaling magrehistro sa pamamagitan ng ncsc.gov.ph. At saka doon sa link na yan, sa ncsc.gov.ph, makikita natin ang mga impormasyon, hindi lang yung online registration, pati mga impormasyon, pati nga yung mga hinahanap natin na empleyado na gusto natin na i-recruit sa mga regions, andun din sa ncsc.gov.ph. Then, wow. Meron din pala siyang option na to verify, kasi may mga nagtatanong, nag-registered na po kami sa OSCA ata, ng parang ganyan nga po, paano malalaman kung verified ka na or nandun na yung record mo? Di ba po sa last part ng video, Attorney, may option na pwede nilang i-verify kung nandun yung records nila sa website? Opo, opo. To verify, pwede mong ilagay yung RRN number at saka yung password mo. At kung hindi mo alam yung RRN at password mo, ilagay mo lang ang pangalan mo at saka date of birth. At malalaman mo kung registered ka na. Then pwede din yan i-edit, Attorney, di ba? Kasi ako nagkamali ako one time. Na-registered ko kasi yung senior citizen na. Then nagkamali ako, nalagay ko sa kanya, mail, hindi ko binasa. Hindi ko napansin. So meron naman siyang option to edit. Kaya nalaman ko din na may option pala na pwede pang i-edit yung profile mo doon sa website. Bago ma-finalize, kung may mga gusto talagang i-check, ang ibang pamamaraan is really to write and communicate sa link na yan para ma-verify talaga. Kailangan na ng verification process. Verify naman natin kung binasa yung ating registration or kung naka-registered siya. So pumunta lang ulit sa NCSC website www.ncsc.gov.ph. Tapos sa bandang ibaba, pinutin yung verify here. So meron kang dalawang option para ma-verify ang iyong registration. First is verify using your registration reference number na binigay sa iyo noong nag-registered ka. Then ilalagay din dyan kasi yung password na nilagay mo din. Or verify using your exact name and birthday. So try natin yung verify using registration reference number. So dito nga, kakopy-paste mo lang yung registration reference number and yung PKN or yung 4-digit na password na ginawa mo kanina. Then pinutin lamang yung submit. So ito yung itsura niya once na registered ka na. So ginawa ko siya the same day during lunch break and binerify ko siya ng bandang gabi para ma-check kung pumasok yung registry. So, yan po. Marami po balibalita. Ngunit sana po, kayo ay sumusubaybay kay Kin, sa biyahe ni Kin para yung mga bagong impormasyon para sa senior citizen ay talagang malaman ng ating senior citizen at ang mga pamilya nila. At sana huwag maniwala sa mga fake news. Ayun nga po, Attorney. Kaya ako po ginawa tong channel na to kasi may nakita akong isang parang video about sa parang senior citizen database na nakalagay transfer na daw sa opisina ng mga benefits ng senior citizen. Actually, ang dami ng views nung video na yun, wabot na ng 1 million plus. Kaya ng
another video para i-correct yung video na yun. Kasi unfortunately, citizen din na naniniwala kasi hindi naman nila na-filter na kung information na nalalabas ng mga tao. So, in my part po, attorney, just in case yung gustong information na gusto nyong i-disseminate sa ating mga senior citizen, feel free to message me lang po. My email address ko naman po yung inyong mga public relations officer. So, madali lang naman po akong kontakin. Opakin, kami po ang National Commission of Senior Citizens ay nagpapasalamat sa iyo na talagang binibigyan mo ng attention ang senior citizens at saka information ang binibigay niyo. At sana po yung mga vlogs na mali na information ayawan mo kami makorek at kung kilala mo yung mga vloggers na sana magkausap din kami kapit yung mga fake news na lumalabas. Ayun nga po, attorney. So, attorney, yun lang po sa pagpapa-unlock sa interview na ito. Maraming salamat po ulit. Thank you, Kim, and God bless you. God bless.